Magandang gabi sa inyo. Welcome back ulit sa ating channel. At uh, sa video nito, pag-uusapan natin ngayon ang naging pahayag nitong si Coach uh, Tim Cone uh, tungkol sa pagkakaroon ng uh, dalawang import per team sa isang uh, PBA team. So, ayon nyo dito kay Coach Tim Cone, nagreply siya dito sa isang uh, tweet yata or comment. So, tungkol doon sa pagkakaroon ng dalawang import sa uh, B-League and sa KBL. Uh, Nagreply dito si Team Cone, ayon sa kanya. That leaves only to lo uh, local players regularly. What happens to the development of your local players? Okay? So, sabi pa niya dito, uh, I think if we play a pro all Filipino team versus a pro all Japanese team, we would win most, okay? So, hindi yata pabor nga itong si Coach Team Cone sa pagkakaroon niya ng dalawang import per PBA team. Uh, dahil nga masasagasaan yung mga local players natin Alam naman natin na marami tayong uh, magagaling na local players dito sa uh, bansa natin And may point yun ta naman talaga si Coach Tim Cohn dito Kung bakit ayaw niya magkaroon ng dalawang import per team Kasi nga, liit na yung mga playing time ng locals natin Ngayon, ang, uh, sa tingin ko para mangyari ito uh, Yung dalawang import per team Ang kailangan talagang gawin dito is mag-expand yung PBA ng mga PBA teams. Okay, siguro pwede na lang gawing 15 yung mga PBA teams or kung pwedeng umabot ng 20 mas maganda, mas marami. At least doon kahit magdalawang uh, import per PBA team kayo. And uh marami naman kaya mababahagi naman maraming uh teams yung mapapasukan ng uh, mga play, local players natin kapag marami tayong mga uh, PBA teams. Okay, so yan yung nakita kong solus solusyon dyan para uh, gumana yung two imports per uh, PBA team and para mag-improve din talaga yung liga natin. Okay? Ngayon then dun sa second comment ni uh, coach Con tama nga at naman talaga siya kung uh, pure local lang ang labanan, talagang may palag talaga tayo yung uh, PBA sa mga KBL teams and uh, Japan B League teams. Uh, kadalasan kasi talaga kung mapapansin niyo yung mga laro ng uh, KBL teams at ng Japan B League teams uh, IASL, talaga sa EASL, kadalasan sa bubuhat sa kanila is yung import okay Yun, yung import talaga yung nagiging uh, big factor uh, kung bakit nananalo yung mga Japanese uh, B-League teams at KBL teams sa PBA teams. Ngayon yung wala talagang walang import o locals yung mga maglalaro, um, matatalo ta, uh, matatalo natin yung mga KBL teams at Japan B-League teams kung puro local players lang lahat, walang import. Okay, pero pag may import na Mahirapan yung PBA kasi mahirapan tayo mag-adjust sa two import system na ginagamit ng Japan B-League at KBL team. So, 'yun 'yung uh, stake ko dito uh, sa pahayag ni Coach Tim Cone regarding sa pakaroroon ng PBA, uh, two imports per PBA team. Okay. So, 'yun lang 'yung update natin, uh, reaction natin dito regarding sa comment ni Coach Tim Cone sa pakakaroon ng dalawang import per PBA team. Maraming salamat sa panonood.